Pedro, Oh, baka nga, isap na nasi pare, guess what? apa ni kay tayo na? Paano nga po? Ay, may yaman sa na kay yaman ni Lore ba yaman eh. Lore. Daw ba nang sigawan? Ano sa akin? Esa pa sinani ni yang kanya. Sekali ke, menana dokter ni balance na. Ya kono ay bitin na dokter na. Kono ri o menai kai, o tsaya kai kai. Yun, yung nga, ito ransa. Ayan, esa. Ayan ang kanya nun karo, ya bari kandi kay dawo wikin. Ay tayo na nga bom di. Yan, yung nga pong koto. Ang kay ko bukid, sira bukid doon. Pero si Luguria baka nga sila roon eh. Ah, Pero roon ang nagsa nga, ang nagara yun, sa po nasa. ayan. Siguro sinani niya kanya ka nga iron. Ay tawa no len nga bom, panguran nga bom. Ayan. Ay, yung kayo po nila to, yakin nila. Eh, so, nakawang lang. Nakuha tapo na nila. Ang big. Ayan nga, ay ruwa. Pare ka na sa katang mo, kwati na. Ayan. Kaya si Batang Bigay, buwangan na natin naman. Pare nang sigurado naman. Ako na jiti. Kung kata nga ba sila noon yun, yun ito. Mana kami buwangan, kukunang kakanya, sige, ilaw ko ako na timing matugig. Itaw niya ako muna, muna pa yakaw. Yep, happy birthday! Tandaan niya, nga, mon. Kasi na yung mga ba, nag-giveaway guys. Kanya yung gora, sinari sila minay. Yung nga ito rin ko. Ay, buwa ka gaya, kagay, bijay, kayo pari. Kanan, tinubuan niya, abi. Nga, kung kami muna ba ito oras? Mas nung ako sa kanan, mas sa pakanuan. Ay, ruro ko nito man. Misa ko kaya, medyo manig yung bugi. Para na. Dahil ako sa oras. Kung ako takayan. Dahil ako. Harap. Ang katugay ka nga sa po. Yan. Nga yung pa ganyan dyan. Meron may kangayo. Kan mga ano kung kakato, buwan. Ako, ang kanya, ano ba kabuna? Yung kabuhay rin ano nila, what yung week? Kunera ka? Taytang ba ni kutang dia ba? Sa kanya ko tawasin na ako ni Guy Kabuhay. Sabi tayo, yakan tayo rin. Naku, nahan ka nga, sa po, sila rame din. Ano na ate, o ba no, biche? Basta po, undang niya, eh. Saan na yan? Ya ka nga, ribari kapwa. Pero ako may masimiya kapwa. Pangungura, ano kita, nga mo, ay nabunti ka na nung yan. Ay nako, tumuras. Happy birthday to you! Yakan ka. Wala, sige, Roy, today, kasi pari. Yakan ko din, kasi yan. Kapara, pero kung ano pari. Ani Roy, ikaw nga. Ano din? Ilang kayo? Hindi ako nang darapat ako sila sa buso na nang kakain lang. Ano pa ka nga? Sinulunguan ang paila. Ayan. Dari punya pun kata ka ba, wala mo. Kapag tayo na sa pagday! Napang hingin ka Roy, Kapag ni dada. Ay, kapag tayo.